Welcome sa zip9.com. This video, tutuloy natin yung ating series about GeoGebra. No? This is our second tutorial, and sa previous tutorial ay nag-aral tayo about paano ba gumawa ng equilateral triangle. No? So, dito, ang gagawin natin is gagawa tayo ng quadrilateral, tapos kukunin natin yung mga midpoints ng sides. Tapos, titignan natin kung ano yung mabubuo na quadrilateral by connecting the midpoints. No? Yung consecutive midpoints ng mga sides ng nabuo nating quadrilateral. Medyo komplikado, no? But let's start. No? So, pag nabukas tayo ng GeoGebra, makikita nyo ganito. No? Ang gagawin natin is tanggalin muna natin itong algebra view kasi hindi naman natin siya kailangan sa gagawin natin construction. At tatanggalin din natin itong grid, no? By clicking this icon, no? Pwede natin yan ibalik, no? And then, yung ating axis din, no? Okay, so sa paggawa niyan ng quadrilateral ay gagamit tayo ng point tool. So, pag kinlik niyan ay makikita nyo yung description, no? Yung tooltip niya, no? So, i-click lang natin yan para gumawa tayo ng point. So, click lang natin yan. Yan, click natin. And then click, and then click. 4 na points kasi gagawa tayo ng quadrilateral, di ba? So, gusto natin malaman yung mga pangalan niyan or gusto natin i-reveal. So, balik tayo sa move tool and then i-right click natin yung mga points and then click natin yung show label. No? So, right click and then show label, right click, then show label, right click, show label. I think nabanggit ko na sa inyo na automatic na pag meron tayong objects, no? Meron tayong lines, points, no? Automatic may pangalan naman yan, kaso hindi lang siya naka-display, no? So kung hindi siya naka-display, pwede nyo i-right click yung object na yan, tapos pwede rin natin siyang i-display. No? So the second part ng construction natin, gagawa tayo ng quadrilateral. So gagawin natin is connect natin siya by segment. No? So we choose this tool. I-click lang natin yung parang maliit na triangle para lumabas ng mga to. And then choose segment. No? So tapos i-click natin yung dalawang points para makakonstruct na isang segment. So I'll click on A, no? And then I'll click on B. So meron na tayong segment. No? Tapos another segment, B, and then C. And then click on C, click on D, no? And then click on A, click on D. Of course, pwede rin ng D tap papuntang A, no? So it doesn't matter. So, kung gusto natin i-move yung mga objects, we use the move tool so we can move the points, and of course, we can also move the line segments, no? O yung sides ng quadrilateral natin. Okay, so meron na tayong quadrilateral. Ang second part ng construction is to get the midpoints, no, ng mga sides. So meron tayong tinatawag na midpoint tool dito din sa point and then midpoint or center. Paano gagamitin yung midpoint or center? Ipo-point lang natin yung ating mouse, no, doon sa icon. Makikita yung select 2 points, 1 segment, a circle or conic. So pwedeng 2 points para makuha ko yung midpoint ng A and B. I can click on A and then click on B. No? So, ito na yung midpoint, no? O kaya sabi, click on one segment, di ba? So, pwede kong i-click to and then click this and then click this. No? So, may 4 na tayo na midpoints. Okay, so ano napapansin nyo pag minove ko yung mga... Of course, nag-move din yung midpoints kasi yung midpoint depends on the 2 points, di ba? Pero pag minove ko to, no, pag tinatry kong i-drag, hindi siya mamove because this point depends on these 2 points. No? So, unless na minove mo yung dalawang yan, hindi ito mag-move. No? Kaya siya kulay itim. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng i-move. No? Pag sa GeoGebra, pag kulay itim na point na ganyan, no, usually, pag ang GeoGebra mismo ang gumawa, no, hindi mo pinalitan yung kulay, then ibig sabihin, immovable yung point at fixed siya. No? Next is, kung gusto nyo ulit i-reveal yung name ng mga points, pwede natin siyang yan, show label. Then right click, show label, right click, show label.
and then right-click, show label. No? And pwede rin natin i-drag yung mga labels. No? So, i-point nyo lang dun sa parang sa mga letters. No? Makikita nyo mag-iba yung icon niya, di ba? Okay, so, parang hand, no? Okay. So, pwede rin natin silang i-drag, no? Yung mga labels. Okay? Next, we construct the inner quadrilateral. Ito sinasabi natin, no? Anong shape ng quadrilateral na connecting the midpoints, no, of the quadrilateral, no? Yung original quadrilateral natin. So dito gagamit tayo ng another tool, bagong tool na pag-aaralan natin. We have the polygon tool. Select all vertices and then click the first vertex again. So lahat ng vertices i-click natin, tapos i-click natin, ibabalik natin siya sa unang vertex. So for example, mag-click ako on E, then click on F, click on G, click on H, and then click on E. Okay? So ano napapansin nyo dun sa quadrilateral na yun? Okay. May napapansin ba kayo? I think mapapansin nyo na mukha siyang parallelogram, no? And para malalaman natin kung parallelogram siya, pwede tayo gumamit ng iba pang tools, no? For example, we can use the segment tool. The distance or length tool. Para tingnan natin yung mga lengths nung yung mga sides, no? So just click on the segment tool. Segment ako ng segment. Distance or length tool, and then click on the segment. No? Okay. So mukhang ano nga siya, no? Mukhang parallelogram kasi tignan nyo yung kanyang opposite sides are congruent, no? Another way to verify is to using the angles, no? Sabi natin ang parallelogram, the opposite angles are congruent, di ba? So using the angle tool, no? Paano ginagamit yung angle tool? Select 3 points or 2 lines. So kunwari, kukunin ko yung angle EHF. So, click ko lang yung E, yung H, tsaka yung F. So, ito na yung sukat niya, 94.68 degrees. No? Okay? Okay? Okay, so kung mapapansin nyo, more than, more than 180. So, reflex angle siya. Para tanggalin natin yan, pwede natin siyang right-click, object properties. Punta tayo sa basic. Tapos, yung angle between, dapat 0 and 180 siya. Para hindi siya sumobra sa 180. Okay, so kita nyo, lumiit na siya. Okay? Okay, so, another way to use the angle is to click 2 lines, no, or 2 line segments. Ito 2 lines, nakalagay, di ba? So, click the angle tool and click 2 lines. Yan. Hayaan muna natin kahit malaki. Basta 2 lines. Ayan. So, gagawin natin lahat ng angles ngayon. Gagawin na natin siyang between 0 and 180. So, right-click lang natin and then object properties. Punta tayo sa basic. And then lahat yan, no? Lahat ng angle na to. Makikita nyo nandito yung mga objects, no? So may angle, may points, may quadrilateral segments. So click ko lang itong nasa ibabaw, yung angle, para lahat selected siya. And then lahat sila between 0 and 180. Para hindi ko na isa-isahin. So kung mapapansin nyo, yan. Mukhang nga siyang quadrilateral, no? O mukhang nga siyang parallelogram, no? So 105.03 ganun din dito. No? So yan yung exploration natin. And of course, kung teacher kayo, yung pinaka-final na discussion niya is paano natin i-prove na ito nga ay parallelogram. So maganda, explore niya. No? Okay, so that's it. Just a brief recap. Ang napag-aaralan natin ngayon ay kung paano ba gumamit ng point tool, ng midpoint or center. No? Tapos napag-aaralan din natin yung polygon tool. Tapos nag-aaral din tayo paano gumamit ng distance or length. At saka syempre yung angle tool. Yung distance or length, napag-aaralan na natin yan sa previous
video. No? And of course, yung segment tool kung saan kinonnect yung dalawang points para may segment. Okay, so that's it. I hope meron kayong natutunan sa video na to. Maraming salamat. Balik kayo dahil marami tayong mga susunod na tutorials on how to use GeoGebra. No? Hindi ko alam pero ang ganda-ganda nitong software nito and it's free by the way. No? So you can go to geogebra.org. No? geogebra.org. So punta lang kayo dyan at pwede nyo i-download yung GeoGebra, itong software na to. No? Libre yan, no? Kaya magandang aralin. Okay, maraming salamat. See you in the next tutorial. Pwede kayo mag-comment kung meron kayong suggestion or mag-share ng mga videos natin. And of course, pwede kayo mag-like, no? Just press the like button and subscribe to our channel. Maraming salamat. See you in the next tutorial.